Hello to everyone. Maayong hapon, maayong gabi, ug maayong buntag kaniyong tanan. Welcome back to my YouTube channel. Hello to everyone. Maayong hapon, maayong gabi, ug maayong buntag kaniyong tanan. Welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog, nandito tayo sa Dubai Healthcare Center. So pasok muna tayo. Samahan niyo ako mga iring banbanon. Magpagwapa tayo. Kasi fly tayo bukas. So let's go. So ayan mga iring banbanon, naglakad na ako papunta sa klinik ko sa dermatologist. So hinanap ko kung saan yun, pero nandito yan yata. So samahan niyo ako mga iring banbanon. So today, magpagwapa tayo mga iring. Dapat fresh ka. So samahan niyo ako mga iring. Let's go. So ayan, nandito po tayo naglalakad. Ayan, mga iring. So ayan. So ayan. Ayan. So ayan, pasok na tayo mga iring. So ayan, dito na po tayo sa loob, papunta sa klinik ko. So nag-antay na si doktora doon. Ayan, medyo malayo siya dito kasi ano siya eh. So ayan mga iring. So ayan madam, ready na ako para pagwapa, para fresh ta pag-abot nato sa Pilipinas. Ayan, ready na. Uting kayo na atong mga naong diya nga ng kumot na. Paabot sa atong doktora kay tusok ko na ni atong na siya mga iring. Operahan na akong taler mga iring banpanon. Sa ganun na siya, ma'am? Hydrofacial. Si Eva, wala mo, Ari? Wala pa siya. Huwag mo siguro. Humot siya, ma'am. Nakainom ba dito, ma'am? Sabihin ka, Ano mo masama ito? iupak mo ko, ma'am. Kasi ka po.
sa 26 mabalik na ka. Kung kami sa magkamubalik ang pagkulit. Napamunta kay Next Google. year. Next year na. So wala na kung yung visa sa Tuhan. Later na isipin. Napaghapon. Hantod kami sa amon to. Next year. Ganan kung mo biyan yung UK, ma'am. Go pang UK, no? Hmm? Mahal sa visa mo. Sa UK? Pila? 1,000 plus. Shit. Ano pala? Sa Netherlands, 600? Maka-notice ka mo rin na kung ano, katol-katol. So mga iring banbanon, humanang atong pagwapa. So mo na niya ang resulta na to. Sakit-sakit at siya, uy, kay rejuvenating man to sa itong chuchuha, uy. Sakit yun siya mga friend kay dagom ang itrok-tusok. So sige lang, agwanta sa atong kuwan, sa itong pagkagwapa. No? Mestesa na tayo human mga iring banbanon. Sa una lang ba naman, fresh tayo apot sa ato. Grabe ka ayang itong pagka-show pa mga iring banbanon. Murta ng anak ani mga iring banbanon. So ayan. Very fresh na. Tomorrow, kaya ngimuhang now, ang dagom anak niya, ma'am, tanawa. Ang iyahang ko. Daro. Pino mo na siya nga dagom, ma'am. So katapos lang natin nagpagwapa, mga inday, mga iring banbanon. So pauwi na tayo. So nandito tayo sa, papunta tayo ng metro station sa Old Mita, Dubai Healthcare City. So pauwi na tayo. Thank you so much for watching sa YouTube nako. And please don't forget to subscribe, like, and comment. And kita-kita po tayo sa next video. So daghang salamat. Thank you very much and God bless to everyone. Bye!